Ito na siya! So yes, mag-unbox tayo ngayon ng gimbal kasi filingera ako. So bumili ako ng gimbal sa Kim Store. So ayan. Diba? Naka-plastic pa. Plastic pa. So, in-order ko siya nung Saturday. Dumating siya ng Monday. Ayun. So, COD. So, open natin. Ito siya pinubuksan. Excited na yung asawa kong buksan. Pero, wow. So, ano ito? Ayan. This is for 2,790 pesos. Tapos, if I remember it right, 80 pesos yung shipping fee. Tapos ang gamit nila dito sa Manila is Mr. Speedy. So, ito na siya! So, Prestigio 3-axis handheld gimbal for smartphones. iOS and Android ready. Includes access to free app. High performance with premium matte finish. Ayan. So, ayan. Dito, makikita nyo na. High sample and portrait mode. So, kahit ganyan pa ganyan yung phone mo pwede. Manual zooming. 90 hours of duration. So, portable and lightweight. So, magaan lang daw siya. Pwede mo dalhin anywhere. May panorama siya. Time-lapse. Double 6 power bank. So, pag palobet na sa cellphone mo at bitbit mo si Prestigio na full back. Naku, best. May power bank automatic. And then, adjustable arm. And built-in mounting system. Built-in mounting system yun yung pwede mo siyang ikabit sa tripod. Ganyan. So, Features. Long-term investment. Long-term investment daw. So, yun. So, ano, buksan na natin. So, gamitin natin itong 5 cents. Ayan. Shan, shan, shan. Excited ako. Ayan. Actually, nung January ko pa ito gustong bilhin. Kaya lang, madami akong gastusin ng January. Actually, hanggang ngayon naman. So, inside the box, merong manual. So, by the way, guys, bago nyo pala siya magamit, meron siyang app. It's Gimbal Pro app. So, kailangan mo siyang i-download sa iPhone or sa smartphone mo. Para, of course, gumanas maraming features doon. So, Gimbal Pro. Ayan, yung pangalan ng app. Siguro I will put na lang yung screenshot dito ng phone ko. Yung video niya kung sakaling paano man siya i-download habang kumukuda catch. So, ayan. So, 16 pages lang naman yung manual. So, tabi muna natin to. So, ayan na siya. Ayan na siya. So, ayan. Hindi pa mahulog. So, ayan. Meron siyang foam. Ten. Ano ka pa yung foam? Ten. Tchanan! Ayan. So, matte finish siya. Yes. Ayan. Cute. Ang ganda. So, ayan. Gumagalaw-galaw siya. Chung. So, sabi nila, before mo daw siya i-on, kailangan nakakabit na yung phone. Pero, andito yung power. Ito, itong may pula. So, power, mode, para kung ano nung mode man ang gusto mo. Tapos, hindi ko kung saan to. Pag i-charge mo siya, ayan. Siguro pag gagamitin mo siyang power bank, ito, siguro, ewan ko, I don't know. Basta yun. So, ayun. Hiramin natin yung phone ng Junakis ko. So, paano ba ito? Lagay natin. Tama ba? Ayan. Ay, parang, so, i-on natin. Ayan. Tapos, ano. Oo. Kusa siyang mag-ano, guys. So, mong babaan. Ay, taray. Pag-nerms, ito,
Ganon. Ayan guys, so, siguro ito-test ko siya later. Kasi sabi, kailangan pa daw siyang i-charge. Pero parang gusto ko siyang ilobat muna tulad ng mga ginagawa ko sa mga gamit-gamit ko. Nilolobat ko muna siya bago ko siya i-charge. Parang hindi ko mahulog siya. Wait, ayusin natin siya. Igit na nga natin. Dun, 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 dun. Ay, ang sosyal. Ayun, so makakapag makakapag-vlog ako kunyari kung saan sa. Kaya natutuwa naman ako. So, ayun. Lalim ng Without sa loob ng tiyan! run! I'm so tired! Please subscribe and thank you for watching. Bye!